Daiden 300 ampere welding machine, inverter technology. Unboxing sa Daiden 300 ampere inverter technology na welding machine. Nabili namin doon, in-order namin sa Lazada. Kung gusto nyo bumili, pakita ko sa inyo kung anong may expect nyo, kung ano bang nasa loob ng Daiden welder inverter machine. Meron na siya marami accessories. Nakita nyo, meron ito mga ground electrode, yung positive at negative, yung tawag ito, yung plug. Kung gusto nyo bumili ng Daiden, tingnan nyo muna ang video ito para malaman nyo kung ano ba ang mga package inside ng laman ng Daiden 300 ampere welding machine. Kung gusto nyo ng full review tungkol sa video ito, mag-subscribe kayo at magkita tayo sa next part ng video ito.
adapter. Ano ba yan? Kasi hindi ka lang. Sayang. Ganda na siya adapter. Payang pero. Kapag naman na. Kapag naman na, inanay. Ang mechanic, kuan, dito sa tanong. Ringan lang. Tara, mabigyan ako. Wala po? Ano? Ano lang? Balik ito. Sana. Na, okay. 1, 2, 3. Dahilan ko ano? Ay, wala man na puro ng heart man. Layo sa heart, wala. Pag sumbay daw. May will repair nun, sumbayo nun. Sulay daw ba? Ikaw daw ba? Sulay daw ba? Sundang. Ayan ano? Pagkabing na po ay nahira yung ba? Ating dota. Nahira resting mo. Bago bagay no? Baba ako ang dito. Ano na kala sa Nagkuhan sila ka. Naman na ginatawa ka na. Nag-cross headphones ka mama. Pero sila nakuhan. Pero disadvantage sila nakuha ka na. Pero ginahan na nagkapitas na na yung mag-games. Disadvantage na yan na. Gusto niya main cam pero di siya gusto mag-spins. Asang sulay na sumpay ka? Buka eh. Hindi nga i-gorgeous eh. Sobrang. Nguniti.